So another night na naman dito sa Thailand. So ngayon, magna-night market naman po kami. Yes, magti-trip na naman, magpo-food trip na naman po kami. Sama ng ating mga bags. So ikot na tayo dito sa kahabaan ng Khao San Road. Ay. Ha? Kamu di kakain? Ikaw kang kita kang Enjoy! Ginawa ko enjoy niya. May ikaw na may mag-video. Let's try. Kaya Ayan, yung scorpion. Mag-isa tayo kang. You can eat. Oh. Okay? Okay, here. Mag-isa tayo kang. So, sa isa Ay, nag-iisa tayo. Hindi tayo. Giring ka. One. Kain tayo. Crunchy. Dapat doon. Dol Damar, lapit kamar. Ngipin mo. Di mo matulon. Okay man siya. Ito din, scorpion. Tigas no? Sabay. Sabay. Ito nag-ipis. Ito ba, day? Okay man yun. Okay man yung lasa niya. Matigas lang talaga yung iba. More. Ano ba ba yun? Oh, you have free. No, Free daw, bawal oo. daw. Bawal. May free. Yes. Special for you. Seaworm. Seaworm? Seaworm. And cricket. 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 Ano yan? Cricket? Sarap cricket. Ayan, okay. Dahil lagi. Ha? Di ba puro may plastic eh? Naigagamba oh. Scale naman ay. Gusto ko yung ipis. Asa? Magkano yan? Okay naman siya. Gagamot Okay na may mga gagamba. Yeah, let's go. Thank you. Ay. So we're here na sa mga apam. Ito yung night market na tinatawag nila. Ayan. So dito, pwede kami kumain and mamili ng mga food. Kung may pambili. Bilasan naman. Kasi pag umalis kami sa hotel, May nagpapapalit. Yan, ang dami nito mga items na pwede mong bilhin, nagpamili, mga pagkain. Wow! Eh. Hello, sorry ka. Hanapin na natin yung mga bags, nasa na sila. Dito naman may mga nagmamassage. Parang Philippines din na style. Meron din ganito sa Vietnam. Hilera dito ng mga nagmamassage. Pwede ka magpamassage dito sa labas. Siyempre, hindi mawala ang mga vendors ng mga shooting. So, dito na kami napadpad sa ganitong kainan dito sa Thailand. So we're going to pick our food. Ay, meron na pala sila. Ay, ang cute. Kulay pink sila. So marami ka pwede magpilihan na food. Ayan, nakapili na din sila. So, dito pili na tayo ng ating food. Ano yung kakainin natin? May mga parehas din ang luto sa akin. Tofu nila. Tofu at saka tofu. Again.
silang sitaw. You don't have soup? Okay. What's that? What's that? Pork. Sunset pork. Me. That one. And that one. Okay. What about Bamboo chicken. Spicy. Okay. this one? This and that. And the pork. Yeah. Okay. You can that. Ah, I think mas okay ako rin sa tofu. What's that? 7 cents. Egg and tofu. Okay. Ito lang yan. Ano iba talaga yung pagkain? สอนแล้วค่ะเมื่อกี้นะ May nakita tayo target. Ang gagwapo po nila. Ito na. Susunod ba? Smile sa smile. Smile kaya niya. Ganun birthday yan. Bye. Again. Isa pa yun. Lumapit na sila. Bye-bye. Bye. Let's eat first. That's it. Me. This is one of these. Marian, ano na naman to? Grabe ka. Okay. Akala ko sa'yo. Akala ko sa'yo, Tori. Ano ito? Tofu? Hindi. Pork daw siya. Parang luncheon meat. Yung sarap mo. Ayun yun. Kanina natin Maya, nagkaroon kami ng pagkain na kaibigan ko sa CC. So ngayon, dinner namin maraming yung soup. Dinner dito sa anong road to? Party. Pausan. Saan? Luncheon meat ba? Kami. Tikman natin yung Tikman mo rin to. Ayan. Kasi makikitikim ako ng curry. matamis na. Parang may ano? May meat ng ano? Kunin pa pa. Ano na? Ano ba, Rai? Baka. Ano lang? Patikim. Okay, kumuha na kayo ng ano. Favorite mo naman masyado yan. Like what you want. Ako talaga yung mga sauce nila dito. Nawawala. Chicken curry nila, masarap din naman. Sadyang iba na yung palasa natin mga Pinoy, hindi nakasanayan. Pero masarap yan. Si Marian, all-time favorite. Sarap. Ang sile. Kaya po iba na rin yung ano niya eh. Isa mag-straw. Wala. Ang straw niya kung gusto. Magtungap na ako. Ano gusto? And you come together? It's my friend. No more food. Ano? Kamusta? Ano yun? Super spicy. Sinabi mo sana nga medyo. Hindi, nakatimpla na yan eh, di ba? Nakatimpla na. Pero halang kayo. Yung sitaw. Kaya. Sabi lagi pero halang kayo. Patikim na sitaw, yan ah. Siguro kung 1 week bitaw ka diri, 1 week ka diri magpuyo, almoranas, Maanas ka, dili maanas ang pagkasakulan.
Nag-on ka, wasa yung follow me. So ayun na, natapos na po kaming kumain. Ako nga wala akong binili for my friend. Kasi yung binili. Parang hindi ka na gusto ko. Parang may nasusuka ako dala sa school. So busog na po kami mga ma'am. Balik na kami ng hotel. Busog na siya.